Alam mo Martin, sa buhay ngayon parang ang hirap ng pumili na kung ano-ano. Oh, bakit? May bibilin ka ba? Oo, kasi tumitingin ako ng laptop. And for the same price point, may nakita akong normal laptop at may nakita akong gaming laptop. Parang sa mga phones lang yan. Hmm. Merong normal phone, tsaka meron na rin ngayong mga gaming phones. Oh, sa pagkain, Mm. may nakita ko cheeseburger. Tapos meron ding regular yum with cheese. Oo nga, no? Kasi iba-iba din talaga ang pag-atake nila sa iisang product eh. Kaya okay din yun kasi mas malalaman natin kung ano ba talaga yung mas nababagay para sa atin. Parang yung kumpara natin ngayon. Kasi we're looking at two crossovers with the same price point na almost 1.6 million pesos. Oo, tama ka dyan, Stan. At magkaiba sila kasi yung isa ay French. Bonjour! Yung isa naman, Japanese. Ohayo! At ngayon, titignan natin ang Peugeot 2008. Against the Honda HR-V V-Turbo. Pero bago ang lahat, as always, don't forget to like this video at mag-subscribe kayo sa channel namin and hit that notification bell. Siyempre, pag kotse usapan, i-feel kotse nyo na yan. So, paano ba yan? Let's get it on, pare. Tara, let's go! Oh, let's go. Kotse ba? Feel kotse na. Pero bago ang lahat, usapang bulsa muna tayo. The Peugeot 2008 comes in at 1,550,000 pesos. At ang Honda HR-V V-Turbo ay nagkakalaga ng 1,598,000 pesos. 48,000 pesos difference between the two vehicles. So for almost 1.6 million, ano sa tingin mo sa dalawa ang aaprubahan ng asawa mo? Tara, tingnan natin. Okay, simulan na natin sa harap. The Honda HR-V is tamed. Hindi na siya kagaya ng previous generation na sporty ang datingan. Ito, minimalist na siya. Wala na masyadong sculpture sa harap or sculpting, di ba? Yun. Tapos kumbaga para siyang college athlete na pinag-corporate mo at natutong mag-coat and tie for everyday use. Pero Senpai, ang ganda ng exterior paint ng HRV mo ha. Siyempre, dahil premium akong tao, ang pinili ko, premium opal, white, silver, pearl. This Honda HR-V has automatic LED headlights, projector LED fog lights, and an all-black mesh grille with a subtle sound accent sa baba. Dito naman sa Peugeot, napakaangas ng pagka-premium. Kung makikita nyo, meron siyang claw mark design sa headlights. Tapos samahan nyo pa ng DRLs na mga pangil. Tapos pagpunta mo sa gitna, meron itong frameless grille na nakakapagbigay ng upmarket design. Tapos sa upper edge ng bonnet, meron itong 2008 na emblem. Kumbaga, ganito lang yan eh. Kung yung HR-V ay parang isang athlete na napunta sa corporate world, ito naman Peugeot 2008 ay parang isang athlete na na-draft sa PBA. Sporty pa din, pero milyones na kinikita. Pero alam mo Stan, napansin ko rin dito, medyo manipis yung kanyang ilaw for the turn signals eh. So, kasi nakaano siya eh, yung LED niya sa harap, naka-vertical design. So, may instances na medyo hindi mo agad mapapansin yung turn signals. Just like the HR-V, the Peugeot 2008 has an all-LED lighting system with automatic headlights, but it has no fog lights. Dahil nasa harap na tayo, tingnan na natin ang makina. Tara! The Honda HR-V has a 1.5-liter VTEC turbo engine that makes 175 horsepower and 240 Nm of torque paired to a CVT. Meron din itong normal, eco, and sport driving modes at may remote engine start. Itong Honda HR-V in the city, nagtala ito ng 13.6 km per liter in light to moderate traffic. Pero sa highway naman, nagtala ito ng 19.6 km per liter at 90 km per hour. The Peugeot 2008 naman has a smaller 1.2 PureTech turbo engine. It puts out 130 horsepower and 230 Nm of torque, paired to a 6-speed automatic na may eco, normal, and sport driving modes. In the city, we were able to get 9 km per liter, while at the open highway, nakakuha kami ng 25 km per liter.
Off note lang, these are both done on normal driving mode. Inco Battery is a reliable brand that adheres to Japanese standards for car and truck batteries using the latest manufacturing techniques from Japan. With more than 50 years experience in battery manufacturing, they have been exporting to more than 50 countries worldwide. Inco Battery has a complete lineup for Japanese brands like Toyota, Mitsubishi, and European cars like Mercedes-Benz, BMW, and more. Please check out their Facebook page for more information. And Inco batteries are available in any Amaron dealer and major battery dealers nationwide. When it comes to dimensions, the Honda HR-V is bigger in all areas. The Honda HR-V measures 4,385mm long, 1,790mm wide, 1,590mm tall, may 2,610mm na wheelbase at may ground clearance na 181mm. Sa Peugeot 2008 naman, it measures 4,300mm long, 1,770mm wide, at 1,550mm tall. May wheelbase ito na 2,605mm at may ground clearance na 174mm. Dito naman tayo sa side ng Peugeot 2008. Kung makikita nyo, meron siyang sporty na side profile. Tapos may kita nyo sa taas ng front fender, meron siyang black accent which hints the floating character line nitong sasakyan na ito. Uy. Di ba? Tapos pagtingin mo sa baba, meron tong flat chrome accent. But what I like most dito sa side ng Peugeot 2008 is yung subtle triangular trim na nabuo mula sa harap pati doon sa likod, di ba? Which kapag pumunta ka dito sa likod, nakapagbibigay siya ng accent doon sa kanyang taillight shape. The door handle, chrome din. Ganda. Dito naman sa Honda HR-V, ni-retain yung subtle na door handles isa sa likod. May isang character line that runs across, tapos may curve sa wheel arcs, and then simple, minimalist, elegante tingnan. For the features, the HR-V has 17-inch alloy wheels, disc brakes on all wheels, and auto-folding side mirrors with LED turn signal. Sa 2008 naman, it also has 17-inch alloy wheels, disc brakes all around, and may roof rails sa taas. Dito sa likod, mas maumbok ang design nito compared sa previous generation. Bago ang taillights, LED ito, tapos may light bar sa tailgate, manual ang tailgate, may sportier cladding sa baba, sa may lower bumper, and then may dual exhaust pipes. Tara, silipin natin yung kabila. Tara! Tara. Okay, for the 2008, medyo hindi kasing angas ng likod yung design niya sa harap. Pero mas maangas pa rin siya compared dun sa HR-V. Tapos yung kanyang LED taillights, meron pa rin claw mark design. And then kung makikita nyo, meron siyang black accent running across the tailgate and housing the taillights. Di ba? So overall, parang simple yung dating ni Peugeot 2008 sa likod, but it has that right amount of angas. Pareho silang dual pipes. Yeah, dual pipes diba? din, tsaka manual tailgate. Yes. Paano ba yan? Tara. Pagbotohan na natin to. Buksan natin. Okay, yan. Ay, wagang box. Explain muna natin sa mga viewers natin, ha. Pag puti, Honda HR-V. Pag pula, Peugeot 2008. Okay, Martin. Alright. Pagbotohan natin to, ha. Sige, sir. Sinuna ako, ikaw. Mauna ka na. Sige. Yan. Ang boto ko is, for the exterior ay... baka malaglag. Yan. Peugeot 2008 kasi gusto ko yung design niya kasi it's a refreshing look Tsaka yung sharp character lines niya combined with the sporty cues talaga naman nakakapagpaangat at nakakapagbigay ng uniqueness dito sa sasakyan na to. Di ba nga, parang college athlete na napunta sa PBA. So, Peugeot 2008. Okay. Ikaw naman, Senpak. Ako naman, medyo mahigpit yung laban Kasi dahil premium akong tao, nagustuhan ko yung white pearl nitong HR-V, pero ang angas ng datingan nitong Peugeot 2008. Kaya ang boto ko, pula. Peugeot. Both these crossovers have manual tailgate. Manual tailgate. And for some reason, parehas din tong crossovers na to na walang official numbers when it comes to cargo space. Pero kung makikita nyo naman, parehas malapad yung kanilang entry at mababa yung loading height. Pero dahil mas malaki ang HR-V, syempre mas malaki ang loading capacity nito. Also, yung tonneau niya ay nakakabit na sa manual tailgate, so hindi abala sa paglagay mo ng mga gamit sa loob. Dito sa likod ng HR-V, very generous ang position and amenities.
Maluwag ang headroom, ang legroom. The Honda HR-V has rear aircon vents, USB charging ports under it, padded leather on the door armrest, and center armrest with cup holders. Yung nga lang, mababa yung armrest. Buti na lang may cup holders. So, tingnan natin yung sa'yo. O tara, Tara. let's go. Let's make the silip. Dito naman tayo sa rear passenger area ng Peugeot 2008. Kung makikita nyo, very basic ang nangyari dito. Sakto lang ang legroom pati ang headroom. Pero okay na rin considering the shape of the car. Wala masyadong amenities dito, no, Stan? Except for the light padded leather dito sa door armrest. Dito sa loob ng HR-V, kung gaano kalaki ang binago sa labas, ganun din kalaki ang binago dito sa loob. Kasi redesigned itong dashboard from the ground up na pag nakita side by side dun sa lumang model, makikita mong malaking pinagbago. Major changes dito, wala na yung aircon vents dito sa harap ng passenger. Sa gilid na. Front-facing na itong touchscreen, bago na ang steering wheel and shifter design. Yung USB ports nandito na sa center console. Wala nang extension cable sa glove box, and itong center console ay broken into two na. Hindi na siya yung isang mahabang divider. Oo nga, no, senpai. Pero may nakikita akong additional aircon function dun sa gilid, Oo, siyempre kasi kung ayaw mong bubuga yung hangin sa harapan mo, i-adjust mo ng konti, diretso sa likod na. Oo nga, no, swabe nga, no. Siyempre. Tsaka itong HR-V Turbo dito sa dashboard may digital display na 7-inch. Dagdag bogey points yan, pare. Ganda nga, no. Oo. Pero kung digital lang din ang pinag-uusapan, naku, sa tingin ko, senpai, may elibs ka dun sa Peugeot. No, salipin natin. Tara, tingnan natin. Let's go! Oo. The Honda HR-V has 8-inch touchscreen with Apple CarPlay and Android Auto, 6 speakers, automatic climate control, smart keyless entry, push start system, auto-dimming rear view mirrors, electronic parking brake with auto brake hold. For standard safety, it has front and side airbags, ABS with EBD, vehicle stability assist, agile handling assist, hill start assist, multi-view rear camera, ISOFIX tethers, alarm and immobilizer, speed sensing door lock. It also has Honda sensing that includes adaptive cruise control, low speed follow, collision mitigation braking system, lane keep assist, road departure mitigation, lane departure warning, auto high beam, and lead car departure notification. Okay, Stan, dito naman tayo sa Peugeot 2008. Ito, senpai, tingnan mo yung digital cluster. Uy, oo nga, no? Kakaiba siya. Ganda, no? Angas! Oo. 3D digital gauge cluster by Peugeot. Tapos kung mapapansin mo, yung speed mo parang nakaangat siya dun sa background And then yung ibang mga vehicle info and vehicle notification, parang nasa labas siya nung display icon, nung display screen ng digital cluster mo. Tsaka hindi lang yan, no, Stan? Papansin mo, meron din tong compact steering wheel. Di ba? Na merong flat bottom, tapos pati yung taas flat. So medyo unique siya. Tapos pag tinignan mo tong buong dashboard, punong-puno ng sporty views. And parang aircraft-inspired siya dahil sa mga buttons na to, di ba? Parang mala Top Gun. Yun, di ba? Talk to me, Goose. Prominent ang carbon fiber trims. Tapos under the center air vents are cockpit-inspired switches. Then there's a small shifter to complement the smaller steering wheel. Uy, ang cute nito. Sa may center console, andun sa gilid yung saksakan na USB. Oo, tama ka dyan. Cute yan. Parang dimple, di ba? Oo. Hanep. Dimple, di ba? Tsaka note lang din natin, Stan, yung sa HR-V, nasa gilid din yung USB ports. However, magkaiba lang sila ng design execution. Tapos alam mo, Stan, itong cabin ng Peugeot 2008 ay may mga quirks. Una is yung kanyang stem for the cruise control. Kasi hindi mo siya nakikita natatakpan siya nitong steering wheel. So for you to get familiar with that cruise control, kailangan mag-trial and error ka. Pero syempre, that's not the safest way to do it. The safer way to do it is for you to familiarize yourself, tapos malaman mo kung ano yung nagagawa ng every function na depende dun sa kapa ng daliri mo. Diba? Pag hindi ka sure, you can always consult the user manual. Pangalawa is yung aircon control. Pansin mo dito sa dashboard, ang merong switch lang is yung on and off ng aircon tsaka yung AC max, kumbaga yung todo na buga. Pero wala tayong switch dito for the fan speed, for the fan adjustment speed. Nasaan yun? Well, naka-integrate yon dito sa kanyang 7-inch infotainment touchscreen. Yun nga lang, kailangan mo ipindot-pindot, di ba? So, medyo challenging siya i-adjust, lalo na when you are driving and when you're out on the road. So, for me, mas maganda kung merong physical knob yung fan speed adjustment. Oo nga. Iba pa rin talaga pag dipihit kaysa yung kinakapa mo. Mas maganda yung ginaganong-ganon The Peugeot 2008 has the following: push start button, 7-inch touchscreen with Apple CarPlay and Android Auto,
6 speakers, automatic climate control, at cruise control. For safety, it has 6 airbags, ABS with EBD, dynamic stability control, hill start assist, speed sensing door locks, rear camera, high beam assist, blind spot monitoring, active lane keeping assist, driver attention warning, at active safety brake. O Tito Martin, bago pa tayo mag-drive, pagbotohan na natin itong interior. Interior tech and safety. Yes, Oh, yes, yan, yes. yan, yan. Ito Sige. na. Oh. Buksan natin. Sino mauna? Siyempre, ikaw. Sige. Mm. For the interior tech and safety, my vote will go to the Honda HR-V V-Turbo. Bakit? Kasi yung familiarity with the design nandun. Mas gusto ko yung kanyang overall layout, overall dashboard layout. Tapos, clutter-free yung interior ng Honda HR-V. And then, when it comes to safety features naman, meron yung Honda Sensing. Kaya ang boto ko, HR-V. Okay. So, ikaw naman, Senpai Stan, anong boto mo for interior tech and safety? Ang boto ko, puti. Kasi, mas maraming amenities yung harap at likod ng Honda. And then, yung sense of familiarity, malaking bagay yun. Hindi ko sa sinasabing pangit yung interior ng Peugeot. Mas marami lang talagang amenities yung sa Honda. And then, plus pa yung Honda Sensing. Malaking bagay yun, di ba? Oo. Yun. We're now driving the Honda HR-V V-Turbo. And ang una ko napansin sa crossover na to is that it's very easy to drive. And then when it comes to acceleration, it's not that quick. Pero once mag-gain siya ng momentum, matulin din naman itong sasakyan na ito. Then, isa pa nagustuhan ko dito is yung kanyang ride comfort. Kasi ang ganda ng absorption niya sa mga uneven roads, saka sa mga lubak, hindi ka masyado aalog. So, in that sense, mas nagiging komportable ka as a driver and for sure, yung pating mga pasahero mo ay magiging komportable. Tapos yung steering feel niya is maganda din naman. It has enough feedback para mabigyan ka ng better control dun sa vehicle. Tapos when it comes to the, amenities dito sa loob, sa driver side, ito yung na-appreciate ko kay Honda HR-V, yung kanyang neat dashboard. Kasi hindi ako nahihirapan mag-adjust, lalo na ng fan speed. Pagka bigla ako nainitan or bigla akong nalamigan. Without taking my eyes off the road, madali ko siyang marireach dito. Pihit-pihit lang tayo dyan, diba? Sa pa dito, mayroon tong paddle shifters na mas mabibigyan ka ng control over the gears, diba? Para kung gusto mo ng mas spirited na driving. No? Tapos, aside from the paddle shifters, itong Honda HR-V ay meron ding electronic parking brake with auto brake hold function. Diba? So, with that function, yung auto brake hold, mabibigyan ka niya ng added comfort na naman, lalo na kapag ka stop and go traffic. Kasi, pag naka-engage yun, once you let go of the brake pedals, hindi uusod yung sasakyan mo. So, in that sense, mas chill ka pagka na-stuck ka sa traffic. So, yun. Medyo marami na ako nasabi dito. Kamusta naman dyan? Senpai Stan? Ay nako, Tito Martin. Very upmarket ang riding experience dito sa likod ng HR-V. Kasi aside sa magandang cabin installation and yung ride comfort, na-appreciate ko yung amenities niya because of the rear aircon vents and the USB port. Sa ganitong price point, wala na akong hahanapin pang iba sa likod ng Honda HR-V. Napakaganda nun ah. So, Tara! Silipin naman natin yung sa Peugeot 2008. teka, parada mo muna. Tama pwede naman. lumipat. Oo, tama. Mahirap mag-teleport. Oo, di ba? So we're now driving the Peugeot 2008 naman. Ang una ko napansin dito sa Peugeot 2008, meron siyang quick acceleration na talaga naman pag inapakan mo yung silindador, pasok agad yung power at mararamdaman mo siya. And then when it comes to steering, ito isa rin sa pinaka nagustuhan ko dito sa sasakyan na ito Yung steering ng Peugeot 2008 has no play, meaning sobrang responsive siya. Kumbaga konting flick mo lang on either direction, susunod agad yung sasakyan, mag-a-adjust agad yung gulong mo. Diba? In that way, mas crisp siya, mas agile siya compared doon sa HR-V. And then, ang medyo na ko lang dito is yung kanyang NVH, yung cabin insulation. For me, better yung cabin insulation ni Honda HR-V. And then, pagdating sa ride comfort, the Peugeot 2008 leans more on the firm side meaning mas dama mo yung karsada. Kung yung Honda HR-V has a refined ride, itong Peugeot 2008 naman has that bit of a road feel. Mas nararamdaman mo yung karsada dito, giving you a more, more characteristic when you're driving. Kasi isa pa, yung kanyang 3D digital gauge cluster tsaka tong compact steering wheel, results into a fun driving experience Lalo na nga itong steering wheel na to, masarap
dalin itong sasakyan na to sa mga twisties because of the design of the steering wheel. Kasi ang dali niya i-grip, mas madali siyang i-turn into corners. Tsaka ang ganda ng design, it's something new or something unique, lalo na pag kinumpare mo dun sa HR-V. And then, ang isa lang na downside na naisip ko pa dito is yung kanyang buttons. Gaya nga nasabi namin kanina, it has no physical button for the aircon control. Unlike nung sa HR-V na merong dials talaga dito. So meaning, pag gusto ko mag-adjust ng fan speed, pupunta pa ako dito sa touchscreen. I have to press the buttons here. Lalo na pag naka-CarPlay ka, punta ka pa dito. Pindot mo, and then yun, tsaka mo pwede ma-adjust. Yes, madali lang siya gawin. Madali lang naman siya gawin relatively. However, for me, mas safer kung merong physical buttons kasi nga, hindi mo naaalisin yung tingin mo sa karsada. And then, isa pa dito is that kapag ka nag-adjust ng fan speed, halimbawa, nalamigan ka, nainitan ka, tapos nalamigan ka uli, tapos na-connect ka sa CarPlay, may tendency, may instances kaming na-encounter na nawawala yung CarPlay, nawawala yung interface ni CarPlay. So, in that sense, pipindutin mo dito sa touchscreen uli for you to set the Apple CarPlay once again. So yun, yung mga minor quirks, gaya nga nasabi namin kanina, pero mas maganda sana kung mas seamless siya. Di ba? So yun. Ikaw naman dyan, Senpai Stan. Kamusta ang likod uli? Alam mo, Tito Marty, dito sa likod ng Peugeot 2008, no? It has enough space for the average Filipino. Wala akong masabi sa insulation or tsaka yung ride comfort kasi okay naman talaga eh. I just can't help but notice the lack of amenities. Kasi parang nung ginawa itong 2008, nakalimutan yung likod. Kasi for the price point, wala talaga akong nakuha eh. Bagay lang ito for couples at yung mga kaibigan nila na nakiki-third wheel or fourth wheel. Naku. Oo. Parang okay nga, no? Alam mo, Stan, no? Siguro tama ka talaga in a way, eh, no? Pero kasi ang binibigay sa'yo ni Peugeot 2008, for me, is more of driving pleasure talaga eh. It's more of driving pleasure. Hindi ko naman sinasabing dull yung HR-V, no, when it comes to driving. Mas lang ito, kung driving ang hanap mo and kung yung mas agile na crossover ang hanap mo, mas kuha yon ni Peugeot 2008. Like I said kanina, mas refined kasi yung ride and drive noong HR-V. Okay. Pero di naman nahahamak na mas maraming features talaga yung nakalagay kay Honda HR-V. Diba? Oh. Tito Martin, ano pa hihintay natin? Ay, ano pa nga ba? Ihinto mo na itong sasakyan at Hinto? bumoto na tayo. Ay, buti nasabi mo dito sa medyo straight. So, botohan tayo, Senpai. Yes, Tito Martin. Ito, Sino mauna? pagpipilian. Siyempre ikaw. Alright. Oh. Pipiliin ko. Mm. Pagdating sa driving ay Peugeot 2008. Bakit? Kasi yun nga, no, mas meron siyang driving pleasure. Mas nabibigyan kanya ng driving pleasure as a driver. Yun nga, sabi ko nga kanina, hindi ko naman sinasabing dull or hindi maganda yung driving ni Honda HR-V. It's just that, for me as a driver, mas na-enjoy ko i-drive itong Peugeot 2008 as compared to the HR-V. And then, yun nga, no? May ibang positives si Honda HR-V, gaya ng sinasabi namin all throughout the video, and may iba rin namang positives itong si Peugeot 2008. So, preference mo na lang yun. Okay. Ikaw naman, Senpai Stan, anong boto mo? Ang boto ko, puti. Kasi, Yes, sir. Okay. dahil ako yung umupo sa likod, yung rear air vents malaking bagay sa akin, tsaka yung USB port. Okay? So, puti. Yan. Ayos. So, sige, Senpai, tabi muna tayo, baka mabusinahan. Oo nga eh. Sige, park ko lang, park Ba't ko ka lang. kasi Okay park lang ng ba? park kung saan-saan? May natigil mo ko eh. Bago tayo bumilang sa value for money or magbotohan, no, bilangin muna natin yung total. Sige. Siyempre, ulitin natin, pag puti, Honda. Pag pula, Peugeot. Okay, Honda muna. Okay. 1, 2, 3. Alright. Peugeot. 1, 2, 3. Ba? Tabla. It's a time. Oo nga, di ba? So, anong pipiliin mo? French or Japanese cuisine? Alam mo, Senpai, mas gusto ko pa rin ang sinigang. Oo. Pero usapang bulsa muna tayo Oh. ulit, no? Recap lang. The Peugeot 2008 is priced at 1,550,000 pesos. At ang Honda HR-V V-Turbo ay nagkakalaga ng 1,598,000 pesos. Pero alam mo, Senpai Stan, kung pipili ako sa dalawang to, medyo mahirap eh. Mahirap talaga. Ikaw ba? Well, for me, mas mas pipiliin ko ang Honda. Puti. Puti. Kasi bukod sa amenities na siksik, no, may mga safety features pa. So, white. Yan. Oo.
Well, no, gaya nga naman ang sabi natin kanina, iba talaga yung driving pressure na mabibigay sa'yo ni Peugeot 2008. And hindi rin natin makakaila na mas maraming features and safety features yung Honda HR-V. Kaso nga lang... Ano yung kaso? Kaso lang... Ano yung kaso? Yun nga eh. Sayang na sabi ko kanina, maganda yung driving pleasure ni Peugeot 2008. However, hindi maalis sa isip ko yung added safety features ni Honda HR-V. Tsaka yung sense of familiarity ko when it comes to the dashboard layout. Yun yung nabibigay sa akin ni HR-V. Kasi ganito lang yan, Stan eh. Siguro kung, for me yung turning point talaga is yung added features and yung Honda Sensing. Okay. 'Di ba? Kung halos same lang sila ng safety features, baka meron pang lamang si Peugeot 2008. However, because of those features, ang pipiliin ko at ang iboboto ko for value for money ay Honda HR-V din. Okay. Yan. So, kahit na bumoto na kami ni Tito Martin, nasa inyo pa rin ang desisyon. Kayo pa rin ang magdidikta kung alin dyan sa dalawang sasakyan ang gusto ninyo. So, I'm your host, Stanley Chi, ang inyong senpai ng Turbuhan. At ako naman si Martin Aguilar, ang inyong Cambio Boy next door. Nagpapaalala lang ako na i-follow nyo ako sa mga social media accounts ko. Meron ako sariling YouTube channel, youtube.com/StanleyChi, at ang aking podcast, Underpaid with Stanley Chi, sa Spotify and Apple Podcast. Hinig na't mag-subscribe. So, paano ba yan? Kita-kits tayo sa next video, dito lang sa Philcoche. Bye-bye! Thanks for watching! For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philcoche na!